Natay kwan. Siya germinating chamber kani? Oh, kani siya. Ano may mga germs Instead of bitaw? using seedlings, mogamit sila og mga sinalingsing. I don't know if... Kamutanan makasabot pero Cloning kung na siya siya. sinalingsing. Mura kag nagkuan ba? Mura ka og nag Okay, cloning. Sinalinsing is... manalingsing gani siya. From the harvest, ilang putlon, humo nilag tubig, itanom nila og bali kay para manalingsing, mangugat. Okay. So, mo niya. Ito daw yung ano, germinating chamber mga master. 3 weeks na daw. So bali inana siya gikan and 3 weeks old. Mauni ang mother plant. Coffee. So, ka na maximum ko na yung makuha ka nito. 8 to 10 clones. Ah, okay. Yan. That's how they clone. Katong nakita ninyo ganyan mga master is how they clone. Kasi mas dali daw ang tubo. Ang tubot in 2 to 3 years, mamunga na siya compared to the seedlings itself. Nga dugay siya mamunga, then tapos siya yung tendency nga mamatay ka na siya kay itubo na siya daan, balig. Kung sa tanong pa, ang ihang sa nga imo itusok og balik para mo Ako kay na-amaze ko sa process and sa lugar. So, nagsige jugog tuyok. Dara, mas daghan. Mas daghan mga master. Manakata dito sa ilahang drying area. Diha nila gipa-dry ang ilahang coffee. Wow. Here. These are the coffee cherries. Ito ang drying chamber. And this is what they call drying. Drying chamber. Ano to? The cherries, the coffee. cherry yan? Coffee cherry. Tapos meron naman kaming ano, mechanism na Hindi ba pagtanggal. pa yan kalahati? Ito, tibuok. Hindi ba half ba yan? I-sort pa nila yung mga defects. From Green beans. green beans. To roasted. Wait, pakita mo yung green. Ito. From green beans to roasted. Mo siguro nang gipangala sa kumaman ako. Kasi naman. Trivia, a little trivia. Trivia. For those nga hilig og perfume, unya malipong mo tungod sa gagasagol ng perfume. Pwede smell coffee maulian mo. Pero pait. Kahit kay siya. Really? Really? Coffee. Ah, okay. Thank you, Boran. Oh my God. Bro, let's have a picture. Ayun. Bob. We are at Toboran Coffee Farm. Ayun. Oh, di ba? May bitbit na si Uncle Bob. Ito. Ako. Be? Oh, ayan. Thank you. Thank you, Don. Libre niya, libre. Ah, Toboran Coffee. Thank you sa coffee. Sige, applause. Thank you sa coffee. Thank you po. Thank you. Thank you sa kape. Thank you sa kape. Mayor, thank you sa kape. Ayan, libre niya. Libre. Thank you po. Ito po yung ating coffee beans. From flower until maging cherry red na siya no, for harvesting na 6 to 8 months. Ayaw. Para siyang ano no, para siyang alateris. Mga master, siya day si Kuya Joel, ang manager sa coffee farm. Sa Toboran Coffee Farm. And puhon, mubalik tano sa season nila. When gani? Harvest season. December to January kay ang harvest season. Humot jud kuno siya og Jasmine. jasmine. So,
So hopefully soon makabalik ta no. Kana makita jud ta ba nga harvest season, mag-red ang cherries and Pwede lang mo pick puhon. oo. Need Papasarap new po kami volunteer. kay Kuya ano. Mag-pick ta pohon para another coffee. joke. Like PM. Mag-thank you ta kay Vice Aljun Diamante kay gitugutan ta niya nga mosud sa farm and mo tour. And thank you sa iya ding anak kay nagka-free coffee ta. And kay Kuya. And kay Kuya na more than willing to educate us. Pati si anak ni unsa ti name nimo? Jam. Pati si Jam kay she is more than willing to educate us bahin sa ano ba? Bahin sa coffee. Coffee. So, Sa bee dagdag farm. kaalaman. Pati sa bee farm, gihatag sa tuwa. Ang ano. So, dagdag kaalaman. And again, thank you kay Uncle Bob. Nang dahil kay Uncle Bob, nagka-chance tayo. Konsehal Marvin. Marvin, right? Konsihal Marvin, Konsehal Marvin, thank you. thank you po. Vice Mayor Aljon Diamante, thank you. Farm sa Ito na public. sila sa Municipal Tourism Department. Okay, dapat by the way, open ang farm. Dapat lang mo maadto sa ilahang LGU para ma-coordinate mo nga makari mo sa farm. Thank you kayo. 4 kilometers. Agi mo dito karon. Nakaagi mi kaniha. Mayor. Jam, ay jam. Sorry. Kanang. Red. Seta. Nagpunta na ka? Ah, Wow. So, when you say ito, drip, i-plug natin. there's a machine or just put it on hot water lang? Hot water na. Hot water lang. So parang tea siya, Mayor. Parang tea. Okay. Tapos ilagay mo na sa cup, ganyan, tapos buhusan mo ng tubig. Hindi mo na kailangan i-brew. Nice. Magkano ho isang ganito pakete? Okay to. Uy. Alam ko kanya okay. Para makita niya. Hello, what's up mga master? Again, I'm back. And ika na ta, mo na ni ang end sa atong adventure for today. First is dito ta sa peak no, katong apil. Atong nga peak is apil na to siya sa coffee farm gyud kay puhon naamay itukod dito nga coffee shop which is di ko sure pero something 360 because ang view itself is 360 gid ang imuhang makita ba nga puro gyud landscape, puro gyud bukid and nice jud kayo. And soon mga 3 to 4 5 years from now is mabuhat ipaanamanam nila og pa-build kay para nanapoy laing tourist attraction ang Tuburan na nasa taylaing laagon puhon. Soon enough basig na laing nga project and ma-invite na punta. Hopefully ma-invite na punta as media ay para lain na sad nga adventure, lain na sad among ipakita sa inyo. That's the end of the day. That's the end of the vlog. Okay, we're heading back home sa city. And it's already 5 PM, so sure ko magabin-an nami. Kuha na, dili na lang kutob ang video for today. Thank you for watching and please don't forget to like and subscribe mga master para mas daghan pa ninyong lagon, mas daghan pa tang antuon. That's it for today mga karandom. Thank you and God bless us all. Ride safe always mga master. Bye!